Hi guys! Sasagot lang tayo ng two question for tonight. Okay, number one. Hello, paano po yun? The data you supply does not match with our records. You may use our chat option on the lower right side of the page to verify your information. Okay. Itong question niya, nag-comment siya doon sa virtual pag-ibig kung paano tayo kumuha ng ating mga mid-number. Pwede na kasi tayong kumuha ng ating mga pag-ibig mid number na hindi na natin kailangan pa pumunta kay pag-ibig fund. Basta, e registered mo lang yung sarili mo, yung data information mo na magpa-member ka sa pag-ibig fund kung hindi ka pa-member. And then, once na ma-registered -e mo na yung sarili mo na magpa-member ka sa pag-ibig fund, ay makakareceive ka sa kanila ng tracking number. Doon mo din makukuha after mo mag-register. Kaya kapag mag-register kayo ng membership sa Pag-ibig Fund, make sure na na-screenshot nyo, na-print ninyo, or na-isulat ninyo yung tracking number. Okay? Kasi yung tracking number na yun, yun ang gagamitin ninyo para naman makakuha kayo ng mid number. So, kapag ganito, yung mga data information ninyo does not match kapag kumuha na kayo ng inyong mga mid number gamit ang inyong mga tracking number. Ang gawin nyo lang ay pumunta kayo sa pag-ibig fund, sa pinakamalapit na pag-ibig fund sa inyo. Pakidala po ng inyong mga birth certificate, original, NSO or PSA copy. Magdala na din kayo ng Xerox, pero importante ang original. And then, bring valid ID, yung mga valid ID natin, passport, SSS, humid ID. Pwede rin ang PhilHealth, TIN ID, pero yung PhilHealth TIN ID po secondary ID lang yan kaya much better kung meron kayong SSS humid ID. And then kung halimbawa naman, kayo ay babae, kasal na, syempre, pag kasal na, gamit nyo na yung uh, ng inyong mga asawa. Magdala din po kayo ng, ng marriage certificate. Kasi baka mamaya, nung mga panahon na nagpa-member ka kay Pag-ibig Fund, ay gamit mo pa yung apelyido ng pagkadalaga kasi wala ka pang asawa. Tapos ngayon, nag-aasawa ka na, magkakaroon ka talaga ng problema sa data information mo. Kasi Iba na yung record mo nung pagkadalaga at saka yung may asawa ka na. At syempre, kailangan siguraduhin ninyo na malinaw ang inyong mga bitbit -bit na birth certificate at saka marriage certificate at saka yung mga ID ninyo. Etong concern naman tungkol sa calamity loan. Pwede po ba mag calamity loan kahit may existing loan po ako ng calamity? Sa lahat po ng may mga utang sa calamity loan sa pag-ibig fund, pwede naman po kayo mag-renew or mag-reloan ng pag-ibig calamity loan sa ngayon. Pero siguraduhin po ninyo na naka 6 months na po kayo bayad or above. Kasi kung meron kayong existing na calamity loan and then less than 6 months pa yung bayad nyo, hindi po kayo pwedeng mag-loan. Okay? Pero kung halimbawa naman, kayo ay may multi-purpose loan pero hindi pa kayo nakapag-calamity loan. Tapos example, sa multi-purpose loan ninyo ay 2 months, 3 months pa lang kayo nakabayad, pwede po kayong mag-file ng calamity loan. Pero kung ang existing loan niyo ay calamity loan, kailangan po ang bayad nyo ay 6 months or above. At saka dapat hindi rin siya laktaw-laktaw, okay? So, dito lang nagtatapos. Good night everyone. God bless at ingat kayo. Okay, bye. It's me, Lizelle. Don't forget to subscribe and like this video. Bye!